So ayan guys, good morning po. Tayo po ay mag-harvest po ng kardes sa tawagin po dito sa aming lugar. Ito po ay sa English po ay pigeon pea. Ito po siya. Haharvestin po natin yung mga matitigas na po. Bali malawak po ito mga kaibigan. Maraming bunga. Yun nga lang, piliin po natin yung mga magugulang na. Gaya po nito. Yung may dilaw-dilaw na po na kulay. Pipiliin po natin. Tanim po ito ni Boss James. Ito po siya, marami pong bunga. Kaya samahan niyo po ako guys na mamitas. Matikman nyo po itong kadyos na ito guys, napakasarap po. Pansahog po sa mga gulayin po na gaya po ng pinakbet. Kahit anong lutong gulay pwedeng ilagay po itong kadyos na ito. Kaya maraming salamat po sa inyong panonood at sana po ay nagustuhan po ninyo itong video na ito. At lagi nyo pong tatandaan, saan man tayo naroroon ay sana lagi po tayong mag-iingat. Bye bye po.